So let's say if Frank is not an alien. Because only alien says not yummy. I feel sleepy when you brush my hair. Yeah, I know that feeling. Nagustuhan ako ng ano ba, kaysa grabe yun talaga yung guts ko at grabe yung kuan ko ba. Yung ano bitaw guys, yung confidence ko na magagawa ko talaga yung trabaho kasi kahit bago lang ako dito sa Germany. Hold the pencil right. Yeah. She knows. Kawal alam na niya maghawak ng pencil, guys. Pinatrace ko ng mga shapes. Trace it. Good. Yeah, there's another line here. Activity before going to kindergarten. Another one here. Yeah. Uy, naglapas mo ka. But that's okay. Good job. Now the square. Square. Do the square. Wait, cause you're... Hold the pencil right. Okay. Straight line. Try to do straight line. Yeah. Yeah. Look. Yeah. Yeah. A triangle, a square, a rectangle, a hexagon, and a circle. Now that rectangle. No. You're not done here? Okay, finish it first. So, ganyan guys, pa-activity nyo sa inyong mga chikitings. Pina-connect ko sa kanya trace. Oh, that one, the rectangle. Bahalag, okay lang kung magkahiwi-hiwi kasi maliit pa lang naman sila eh. 2 years old pa lang naman si Francine. Okay, come on. Yeah. Trace it, trace. Trace. Yeah. Dada. No, there's still one here. One side is not traced. Yeah. Yeah. Hold the pencil right. Hold the pencil right. Yeah. Say good morning, B. Wow, Okay. Okay. Good job. Good job. Very good. Okay lang yan magkahiwi-hiwi. And this one, the hexagon. Yeah. Trace that one. Here? Yeah, trace all. Trace, not color. You have to trace it. Yeah. No. Hi, Dad. No, Yeah, Mama will get your bread. Talk to them. Hello. Here. Oh. Eat first. Make it straight. Try to make it straight. No, you're not straight. Do it first here on that side. Yeah. Connect that there. And this side here. Eat first. Come on. Right? Brother Tiger. Brother crying. A nice yuck on my side. Where's your face? Oh. Ah, there you are. Come on, eat this first. Oh my God, it's yummy. Hi! Good afternoon! Ako, napapay towel sa ting buhok. Tika, kain tayo. Naluto ako ng longganisa. Actually, so ito yung para galing sa Reba. Yeah. Tapos, Ella, nag-mango shake ko. Kasi yung mango na binili ko na hinog siya. Ayan, gumagawa siya ng mango shake. Good job, Ella. And then, first time nila mag-try ng mango shake. Patry natin ni Frank if he likes it. If he's not, ayun na dun si Junior. Oh. With Vanessa there. Nakita niya? Yeah, I know. It's yummy. It's Philippines. Only in Philippines. How much more if it's mango from Philippines? So let's say if Frank is not an alien. Because only alien says not yummy. Okay. Okay. Smells good. Oh, very thick now. It's yummy? Dugi mo ka-decide ang buang eh. What did you put all in? There's not just the mango in there. Yeah, I need to put sugar because the mango is not sweet.
In Philippines, the mango is sweet. Yummy? Yeah. Oh, lami kay guys, nag-mango shake me kasi nung we bought last time mangoes, right? And it's when I know ripe. the I supposed to mukbang that one, guys, with bagoong. Pero hindi siya na hindi ko nakain. mukbang. So my hair is still kuan. That's the cost. You know what kuan is? By the In way? exchange for mango shake, there's more there, but you need to brush my hair. You want more? Yummy? Yeah, I told you. I'm writing an Excel report from 1975. So when I've got that done, I do your hair. You go to me. You wanna eat chorizo with me for lunch? Not now. No? Okay. Okay guys, that's all lang guys. Yeah, there's more here. Are you finished already? Daliar, punin mo hurot, oy. Yeah, since you are here, you mind if I take this here? Yeah, it's really yummy, he said. We just put the same amount. Okay, thank you. Kain muna ako guys. Chorizo and mango shake. So when there's nuts here, like here then, I can hold it, and then I can pull. And it won't hurt you there. I feel sleepy when you brush my hair. Yeah, I know that feeling. Here the hair is really straight all the way, but here Yeah. it starts getting all crumpled. Yeah. Why is that like that, baby? Can you tell me? I don't know. You didn't put the lotion all over the place. You put it only here on the sides there, and that's it. But you didn't No. do it here in the back. No, I do it in the back actually, not most likely. Yeah. Yeah, right. The camera is blinking. That means So battery is bad. empty. Yeah, it's gonna go on. So I'm afraid we have to close our program for today. blink na yung battery, guys. I can have nap then also. Can you? Well, Francis is sleeping, so we should take that chance. Pag gabi, guys, si Francis always waking up and we don't know what's happening. But Just last night he didn't wake up that much because he was sleeping in the basket. in the basket, and since I stayed up until 2. Ang tagal na tulog ni Frank. He got another didi. That's when I went to bed, and then again he woke up at 4. That's just almost 2 hours. No, shortly before 4, and I have to make another didi again. Si Frank yung And he talaga finished kang it all. Francis. Sila talaga yung dalawa yung close, guys. Boys are boys. Didn't I do that for Francine too? Yeah, you do it for Francis, but I'm talking about that lately it's you and Francis who are getting on well, and Francine and me is the one who is partner. Girls are girls, you know. Francis is really taking so much of our attention. Gusto niya talaga ng guys ba? Yung lagi kang naka sa kanya. Jesus Christ. Kawawa na nakatulog ng dito. Ang laki buyag. May buyag. So many hairs here. Ang daming buhok. Salon. Pwede na ito magtayo ng salon si Frank. Ako lang ang customer. Uy. Hala. Yeah. That's all? It's not that much. I think Tita- I've seen more of you. Yeah. It is more before. I think I'm healing now. Look at, guys. My hair. Look at all that dusty hair. You cannot see it really. No, it will focus at some stage. Focusing away. Ang daming buhok, guys. Thank you, baby, for brushing my hair until next time. It's okay because I don't shower every time anyway. Don't Hindi shower ako, every time. hindi ako naliligo everyday, guys. Naliligo ako, binabasa ko yung buhok ko like for 3 days or 2 days. Tapos half bath. Yun lagi ang ginagawa ko. Ilalagay ko na si Francis. Nag-blink ang camera, guys. I-charge ko muna to, guys. Charge ko muna. Natapos na. Ay, thank God. Natapos din ni Frank. Thank you. Kapuyan, hindi talaga ako ganahan mag-brush ng buhok, guys. Oy. Kaya, yun. Charge ko muna yung battery, guys. Then, pahinga kunti. Then, dadating na yun si Francine soon.
Hello guys! Good evening! Ngayon lang tayo nakabalik. Kasi full charge na. Ang grabe ang disaster dito kanina guys. Uy, ang dami-dami namin ginawa ni Frank. Na-busy talaga kami. Nagligo ni ni Francine. Tapos si Francis paiyak-iyak. Nagpainom kami ng meds kasi nag-ano na naman siya guys. Hinubak na naman siya. Yung ubo ba? Ubo, may cough na naman si Francis. Tapos naglinis. Nagluto ako ng dinner ng mga bata. Tapos, hindi na ako nakabalik. Kasi, pag andyan si Francine, occupied na occupied talaga ako. Kasi, you know na, pag galing yan sa kindergarten, may, yung kanina, sa phone ko lang yung kinuha na video, nag-clip niya, na nakauwi siya rin, nagsayaw-sayaw, nag-iPad. Pampalipas ng time ba, kasi kapag umuwi yan siya, very pagod talaga siya guys. Tapos, pag pagod yan siya, yung mga ganyang edad, nag-start silang mag-anoy sa imuha ba, yung inaano ka kasi tired sila, hindi na masabi na sleepy lang pala sila. So ayun, ang dami namin ginawa. Tapos nag-hoover ako, tapos nagluto ng pagkain nila, pero nuggets at fries lang naman yung niluto ko, in-air fry ko lang siya ba. Tapos yun nga, nag-hoover ako, tapos nagligo ni Francine kasi nag-hoover ako ngayon kasi pag umaga, occupied naman ako ni Francis. So, nag-hoover ako kasi ang dami talagang buhok sa sahig. So, ayun. Tapos, pinatulog ko sila. Ano na sila guys, natulog na. So, ayun. So, naisip-isip ko ba, grabe, ang busy namin ni Frank. Tapos, ang busy ko. Andyan gali si Frank. Paano na lang kung magtrabaho ako ulit ba? Na-realize ko talaga. Paano na lang kung magtrabaho ako ulit, no? Tapos, by that time, for example, si Francis magto 2 years old na that time. Tapos magtrabaho, pag uwi ko sa bahay, patay siguro, double dead siguro ko, no? Double kill. Kaya okay lang kung pisina yung trabaho mo, pero yung trabaho ko baya, yung first noon, before guys, sa factory ako nagtatrabaho guys. Yung trabaho ko guys, grabe, nakatayo ka kasi gumagawa kami ng gumagawa kami ng mga sabon, and so on, mga cream, ganyan. Tapos kami yung naglalagay sa mga guys pa, nakatayo. Tapos nagpupush pa ako noon before ng yung malalaking barrels. So sabi ko sa sarili ko, ngayon ba? Tapos ngayon lang talaga ako natapos sa lahat. Meron pa nga yung ko dun sa kitchen, i-finalize ng mga bottles. Pero yun nga, na-realize ko, sus, paano lang kaya no, nagtrabaho ako. Pagdating ko sa bahay, double kill talaga kasi yung trabaho ko physical, more on physical ba. Share ko sa inyo yung mga na-applyan na mga naging trabaho ko guys. Maging trabaho, isa lang naman yung trabaho ko, pero nakapag ako guys, nakapag-try ako mag-training yung sa hotel. Yung sa hotel guys, wala, hindi ako nakapag-lunch guys. Alam nyo ba yung parang training mo ba? From 7:30 ata or 8. Tapos pagdating ko talaga doon, sinabihan ako ng manager na mag-hoover guys. Walang mag-hoover from the anong floor ba yun? Ilang floor ba yung hotel na yun? 4 ata. From the top to the bottom up. Tapos dumadaan ka sa hagdanan. Tapos nalipas yung oras, hindi ko na malayan guys. Sainan mo, ang laki-laki talaga ng hinover ko. Training pa lang yun guys. Ang laki, parang provision mo pa lang ba? So wala jud ako may break sila, parang pinapa-break ka ng parang water break ba, yung pag gusto mo iminom, pero wala talagang specific na yung kakain ka, hindi yung pareha nung nagtrabaho ako sa factory ba, hindi nung kagaya nung na mayroon talaga kaming time, sasabihan talaga kami ng aming group leader or ng supervisor or ng basta team leader na, okay, break, kahit ano pang ginagawa mo, stop talaga. Yung sa hotel, hala ka, hindi talaga ako nakakain. Tapos nung natapos ako until 3 PM ata yung training ko. Tapos nung natapos ako sa lahat ng trabaho ko guys, 3 PM na, wala akong lunch. Tapos ang kinain ko lang sa umaga, tinapay. Tapos nahiya man ako kay siyempre training pa yung mahiya ka sabihin na wala ba tayong paniod to nito. Ganyan ba? Tapos wala akong
nag-expect ako na sabihin nila na mayroon kang 1 hour break para magpunta doon, mag-lunch ka or saan mo gusto. Pero wala guys, ano talaga ako din. Pagbalik ko sa hapon, pag uwi ko dito, walang kanin, ang hugasin guys, nagkalat sa kusina, tapos walang nilungag, walang luto, tapos ang bahay para talagang binagyo ba. Tapos na-realize ko, sus, kung ngayon yun, hindi pa ako, wala pa si Francis nun ha, sus, ngayon yun, sabi ko sa sarili ko, may dalawa kaming maliliit. Yung dalawa naming teenager. Hindi mo maasahan sa bahay. Pera na lang kung sabihin mo na magluto. Magganyan ka, magganyan. Pera na lang kung ganyan. Pero pag, sabi ko ngayon lang ako nakaupo. Na double kill talaga. So, pero anyway, share ko lang sa inyo yung naging experience ko na trabaho. First talaga, pagdating ko dito, nag-apply ako guys ng nagabi talagang guts ko nun ba. Pagdating ko talaga dito, wala pa akong German ha. Pero, ano ba yan? Ang sipag ko mag-apply. First, nang in-applyan ko, yung maglinis ba guys, yung maglinis ka ng mga offices or mga basta yung cleaning company ba, yun from first na in-applyan ko, nakalimutan ko na yung company. Uy, tapos nag-send ako ng email sa kanila guys na mag-register ka man ng ganyan, tapos tinawagan ako, tapos hindi man ako marunong mag-Deutsch, tapos ang kumausap si Frank, sinabi ng manager una, I think hindi ka muna namin i-hire kasi hindi ka marunong pa kung mag-Deutsch, kung mawala ka, kung saan ka pupunta, hindi mo alam yung direction mo. Sabi ko, natawa na lang ako. Sabi ko na, ano talaga ako kay giahak, nanaunta ako yung trabaho, pero na ano ako, na hindi ko tinanggap. So, wala lang din ako. Hindi ako nawala ng pag-asa. So, nag-apply ako. Yung first, part-time lang yun sana. Yun sana ba, yung cleaning, part-time lang yun sana para mayroong kang income dito ba. Kasi iba din yung meron ka talagang pera na sa iyo. Hindi lang ka lang paasa-asa sa imong husband. Yun. So, ang next na in-applyan ko, yun nga, yung factory worker ako. Nag-ano ako guys, nag-apply. First, sinamahan ako ni Frank kung saan pupunta kay first time ba na ako yun na magsakay ng first time ko yung pumunta doon banda. Tapos ayun, nag-apply ako guys ng interview. So sa interview pa lang guys, naganahan na yung nagustuhan ako ng kaysa grabe yun talaga yung guts ko at grabe yung kuan ko ba, yung bitaw guys, yung confidence ko na magagawa ko talaga yung trabaho kasi kahit bago lang ako dito sa Germany. So ayun, yun yung trabaho ko first, yun talaga yung first na trabaho ko na factory worker, pabalik-balik man tayo nito production assistant, yun yung trabaho position na kuan ko. Tapos ang nagustuhan ko talaga siya kasi yung nagustuhan ko siya, hindi ako parang nakontento na nga ako dun sa trabaho, pero nabuntis man ako guys. So, ayun, nag-stop ako. So, yun nga, then na next na trabaho ko kasi hindi siya, yung factory company, hindi kasi siya bagay sa akin. Yung time kasi 2 shift sila guys. Tapos, para sa akin, mahirapan kaming 2 franc kasi yung trabaho din ni Frank shifting. Napag-isip-isip ko, diba naka 1 year motherhood ako. So, napag-isip-isip ko, pag after ng 1 year motherhood, maghanap ako ng trabaho. Pero naisip-isip ko din ba, patay double kill talaga ako dito pag makabalik na ng trabaho. Kasi, nandito nga ako sa bahay ha, pero hindi pa rin hindi pa din sila hindi pa din magka-dimao dito sa bahay. So, paano lang kung magtrabaho ako, no? So, yun lang, share ko lang sa inyo ba. So, anyway, yun lang ating chika before tayo matulog. And then, naglalaba pala ako guys. Paglalayhay ako ngayon, hahang ako sa iba talaga yung kulay pag dito sa living room ba mo, iba yung ambience. So, inaantay ko yung nagload ako ng wash ng mga damit ni Francine at Francis, tapos ihahang ko siya sa bathroom lang. Ngayon ko talaga ginawa kasi mag-ano man sana ang plano ko ngayon. Maglalagay ako ng Christmas tree pero hindi ko nagawas, bukas na lang guys. So, ang ginawa ko, nag-over talaga ako ngayon. Naglinis-linis at saka naglaba ako para bukas.
Christmas tree lang talaga at Christmas decor lang ating gawin ba. So, ayun. Si Frank naman nagtatrabaho pa guys sa opisina niya. Si Junior nandun. Kasi silang duha ang partner. So, ayan si Frank. Blue man tayo eh. Ang blue man tayo dito guys. Madilim kasi. Blue tayo dito. Ito to blue. Ayan si Mr. Kwan. Mr. No Time. It's always busy. Excuse me. It's dark. Oh, Jesus Christ, it's so dark Dark, here. no? Yeah. It's fine. Let's make some light. It's not light. Because there's no light guys. So switch off man yung I always computer switch it lang. off because I need to do Computer lang yung naka-on. So I think malapit nang matapos yung ating labahan. 10 minutes na lang guys. Close ko kasi pag malapit na siya matapos bitaw ang washing guys. Parang may lindol doon. Ang ingay. Parang may bagyo. So, that's all ang ating ganap. Hindi ko alam kung gaano kataas tong na video guys. Kasi kunti lang to eh. So, pero let's see. Pero so, ayun na guys. Napagod ako dun. Ay, magtatapusin ko yung ini-edit ko para makabalik tayo. Back on track tayo sa YouTube. So, I think I will end the video na guys. Thank you all for watching guys. And I hope to see you again on the next video. Bye bye and have a good night everybody. And God bless us all.